Surat Al-Fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Wal-fajr wa layalin 'ashr. Ako si Allah ay nanunumpa sa bukang liwayway at sa 10 gabi. Wash-shaf'i wal-watri wal-layli idha yasr. At sa bilang na pantay at gansal at sa gabi kung ito ay lumilipas. Hal fi dhalika qasamul lidhi hijr. Ito ang mga bagay na aking sinumpaan. Hindi baga sapat na ito ay makapagbibigay ng patnubay sa mga tao na may ganap na pangunawa. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad. Hindi mo ba namamalas kung paano pinarusahan ng iyong Panginoon ang angkan ng Aad? Irama dhatil imad. Sila ay sobra sa tangkad na katulad ng matataas na poste. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Ang katulad nila sa kapangyarihan ay hindi nilikha sa lahat ng lupain. وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ. At sa angkan ng Thamud na bumabaak ng malalaking bato sa paanan ng bundok upang gawing tirahan. وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ. At kay Fir'aun na may mga talasok. الَّذِينَ طَغَوْا فِي الْبِلَادِ. Na silang lahat ay nagmalabis sa mga pamayanan. فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادِ. At nagsagawa rito ng napakaraming kabugtutan. فَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ سَوْطَ عَذَابٍ. Kahit ang iyong Panginoon ay naggawad sa kanila ng iba't ibang uri ng kaparusahan. Inna rabbaka labil mirsad. Katotohanan, ang iyong Panginoon ay laging nagmamasid. Fa'ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amahu فيقول ربي أكرمن. At ang tao, kapag siya ay sinubukan ng kanyang Panginoon at gawaran ng biyaya at karangalan, kanyang sasalitain, ang aking Panginoon ay nagparangal sa akin. وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي ahanan. Datapot kapag sinubukan siya ng kanyang Panginoon, nahigpitan ang pinagkukunan ng kanyang biyaya, kanyang sasalitain. Ang aking Panginoon ay humamak o umaba sa akin. Kalla bal la tukrimuna al-yatim. Hindi ito tulad ng inyong inaakala, bagkus kayo ay hindi lumilingap sa ulila, maging ang pakitunguhan siya ng mabuti o ipagkaloob sa kanya ang nararapat niyang mana. ولا تحاضون على طعام المسكين. At hindi kayo nanghihimok sa isa't isa, napakainin ang naghihikahos. وتأكلون التراث أكلا لما. At inyong kinamkam ang kanilang mana ng buong pagkagahaman. وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا. At inyong minamahal ang kayamanan ng labis-labis na pagmamahal. كَلَّا إِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ دَكًّا دَكًّا. Hindi ito tulad ng inyong pag-akala kapag ang kalupaan ay durugin ng pinong-pino. وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا. At ang iyong Panginoon ay pumarito at ang mga anghel ay magkakahanay. وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ
الإنسان وأنى له الذكرى. At ang impyerno sa araw na ito ay matatambad ng malapit. Sa araw na ito, ang tao ay makakaalaala. Datapot ano nga ba ang kapakinabangan na may dudulot sa kanya? يقول يا ليتني قدمت لحياتي. Siya ay magsasabi, sana ay nakapaghanda ako ng mabubuting gawa tungo sa aking darating na ibang buhay. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. Sa araw na ito, ang kanyang kaparusahan ng sakit at lumbay ay hindi maipapadama ng sinuman maliban sa kanya. ولا يوثق وثاقه أحد. At ang kanyang panggapos sa piitan ay hindi maipapadama ng sinuman maliban sa kanya. يا أيتها النفس المطمئنة. At sa matuwid na nananampalataya ay pagbabadya, o ikaw na mapayapang kaluluwa. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Magbalik ka sa iyong Panginoon na ikaw ay nalulugod at kinalulugdan niya. فادخلي في عبادي. Halika, pumasok ka sa lipon ng aking mararangal na alipin. وادخلي جنتي. At pumasok ka sa aking langit, ang paraiso.